Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report. Magandang araw po sa inyo at opisyal na pong nagsimula ang pasukan noong 13 ng Setyembre. Ito po ang ikalawang taon ng pagpapatupad po ng blended learning o paggamit ng iba't ibang mga media sa pagtuturo sa halip na sa loob ng classroom sa paaralan. Dulot po ito ng pandemyang ating pinagdadaanan. Ngayong buwan ng Setyembre rin, pinagdiriwang din po natin ang National Teachers Month mula Setyembre 5 hanggang Oktubre 5 o ang World Teachers Day. Ngayong taong ito, ang tema ng selebrasyon ay Gurong Pilipino, Katuwang sa Hamon, Kasama sa Pagbangon. Kaya po ngayon, alalahanin po natin ang mga guro na hindi lamang nagbabahagi ng kanilang kaalaman at kasanayan, kung hindi sumusuporta din sa pagpapahayag ng mabuting balita ni Hesukristo sa kanilang mga mag-aaral. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew. Samahan niyo po ako sa ating palatuntunang The President's Report. Isa sa mga kilalang kawikaan sa Biblia ay ang patungkol sa kahalagahan ng mabuting pagtuturo mula pa lang sa pagkabata. Ang sabi po sa Kawikaan 22, talatang 6, ituro sa bata ang tamang pag-uugali at hindi niya ito malilimutan hanggang sa kanyang pagtanda. Napakalinaw po ng pagtuturong yan. Ganoong kalalim ang impluwensya ng isang guro sa buhay ng isang tao. At dahil sa pagtuturo ay isang regalo po ito na kaloob ng Diyos. Dapat lamang na gamitin ito upang mapagtibay ang pananampalataya ng bawat isa. Bago ang pandemya, nagkaroon po kami ng pagkakataon na makapanayam si Teacher Melanie Barcovero na tagapakinig po ng ating stasyon sa Cagayan de Oro, ang 103.3 The New JFM, Your Positive Choice. Pakinggan po natin ang kanyang kwento. Ako po pala si Melanie Barcovero. I am a teacher and I live far away from my school. Yung hinahawakan kong klase ay grade 8. Kung ano yung mga naririnig ko sa New J, ibinabahagi ko din sa aking mga mag-aaral. Sa pagiging teacher, malaking bahagi sa akin, para sa akin, na ma-inspire yung mga bata. Kasi sa kanilang edad, ay talagang dapat merong spiritual guidance. May mga estudyante na hihingi ng mga payo kasi they were confused. Iba kasi yung kaligayahan na mararamdaman mo kapag nakakapagbahagi ka ng katotohanan tungkol sa Diyos. Yung desire mo na sana itong batang ito ay magkaroon ng magandang buhay dahil inilaan niya yung buhay niya sa Panginoon. Purihin po ang Panginoon sa buhay ni Teacher Melanie at lalo na po yung kanyang puso upang ibahagi ang salita ng Diyos sa kanyang mga mag-aaral. Bukod sa pagtuturo ng Ebanghelyo sa kanilang mga silid-aralan, maraming mga guro ang nananalangin at naniniwala na ang kanilang mga mag-aaral, kahit na sila'y bata pa, ay maaari nang maging katuwang sa gawain ng Panginoon. Dahil sa kanilang suporta, kasama na rin ang mga tagapangasiwa ng paaralan at mga magulang, at gayon din ang mga mag-aaral, inilunsad ng FEBC Philippines ang Change Can Change School Coin Bank Campaign. Tuwing pasukan, inaanyayahan po ng FEBC Philippines ang mga paaralan upang maging kaagapay ng ating layunin na ibahagi si Kristo sa mundo. Ang Change Can Change ay hindi lamang isang pamamaraan ng pagbibigay sa pagsuporta sa FEBC. Isa rin itong pagkakataon upang turuan ang mga kabataan sa kahalagahan ng pag-iimpok at pagbibigay sa mga nangangailangan. Ang kanilang mga donasyon sa pamamagitan ng Change Can Change
ay nakatutulong po upang ipanatili ang ating mga broadcast at makapaghatid ng tulong sa mga komunidad, lalo na po sa panahon ng sakuna. Sa pamamagitan po ng pag-ipon ng mga bariya o ng change sa coin bank, sa kanilang munting pamamaraan ay nakatutulong sila sa paghahatid ng mabuting balita ni Hesukristo na siyang tanging daan ng kaligtasan, buhay at tunay na kapayapaan. Ipanalangin po natin ang ating mga guro naway patuloy silang pagpalain ang ating Panginoon at bigyan ng karunungan, lakas at proteksyon mula sa anumang kapahamakan. Sa pagharap nila sa mga hamon ng kanilang trabaho, naway lalo silang maging masigasig sa pagtuturo. Isama na rin po natin na ipanalangin ang mga paaralang kaagapay natin sa Change Can Change. Nagpapasalamat po kami sa Panginoon para sa kanilang dedikasyon at suporta. Naway tugunan ng Panginoon ang bawat pangangailangan nila ayon sa kanyang kasaganaan. Kung ikaw ay isang guro, tagapangasiwa ng paaralan, o magulang ng mga batang mag-aaral at interesado kang malaman ang higit pa patungkol sa Change Can Change, abay maaari mong bisitahin ang ating website sa changecanchange.febc.ph o makipag-ugnayan sa ating coordinator na si Ate Jasmine Rojas sa pamamagitan ng numerong 0947-333-5605. At maaari din kayo mag-email sa info@febc.ph o magdala ng mensahe sa Facebook at Instagram at FEBCPH. Nako, para po sa mga teachers natin, Happy Teachers Month! At maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong buhay at kaalaman sa ating mga mag-aaral. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at ito po ang ating naging palatuntunang The President's Report. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at parating mag-ingat. Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang FEBC website, febc.ph, at hanapin ang FEBC Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.